Pwede nang anihin itong mga tinanim naming mani. Ngayon, titignan po natin kung gaano po karami ang bunga. Hindi tayo ng isang magandang puno. Pili kayo, pili. Doon, ang kulit. Yan. Oh. Tulong. Yun, maganda. Yan. Okay, so pwede na po siya. Yan, ilalaga po natin to. Ito yung ilalaga. Itong malalaki. Ilalaga, ibibenta. Tapos ito namang maliliit. Ito pong medyo mura. Ito po yung ibibilad at ipiprito pagdating po ng araw kapag nabilad na po siya. Okay, so samahan po ninyo ako sa pagbubunot po ng mani. Yan. Hey, pulit ninyo. Yun. Ganda. Oh. Yan, okay na. Yan. Ito na. Ang benta namin 60 pesos per kilo. Yan. Ito yung pambenta, panglaga. Tapos yun naman yung hindi naman na-reject yan. Yung mura. Ibibilad. Tapos ipiprito. Okay. Oh. Ito yung ginagawa namin. Okay. Panlaga. Yun. Ito yung ibibilad. Tapos ito, pagkain ng kalabaw o baka.